Hi guys! So ito na nga yung pangako ko kahapon, yung chika ko kahapon na kasi di ba sabi ko sa inyo kahapon pumunta ako sa Korean store dito sa amin na malapit sa bahay namin. So ito yung mga napamili ko. Ayan. Kita natin ha. Ayan. Ayan sila. So, ngayon, itetest natin yan. Itetest natin yung mga yan kung talagang masarap. Although yung iba dito, nung nakita ko nung sinerch ko na lang is yung isa made from Thailand, Taiwan, kasi yung isa naman China. Ayun. Pero yung the rest is Korean products. So ito na nga. Mag-upisa tayo sa snack. Sa snack tayo. Unahin natin tong Aichibao. Aichibao. Ano to? Durian pie. Ayan. Para siyang para siyang hopia. Ayan. Para siyang hopia. Ayan. Kita ba? Ayan. Para siyang hopia. So, titikman na natin. Ay, ang maganda dito. Hindi, naka-individual pack siyang ganyan. Ayan. So, tikman natin yung isa. Ang masarap. Oh, tapos sa loob may pa-individual pack din. Ang galing. So, ayan. Tikman natin. Oh, para nga siyang hopia. Ayan oh, para siyang hopia. So, tikman natin. Para siyang hopia na doon yan talaga yung lasa niya. Ang sarap. Ang harap. Thumbs up to. I'll give this product 8. Diba? Masarap siya. Tapos yung next is itong Jixiangju. Kasi sinerch ko sila, no? Kasi hindi ko mabasa. Wala silang English, ang hirap. Wala silang English subtitle dito. Jixiangju Haidai. Yung Haidai means seabed. Yan. Original flavor. Kasi meron na itong spicy. Tikman natin. Meron ako dito ang mangkok. Dito ko siya isasalin. Tikman natin. Ay! So, ito na nga. Tikman natin. So, ayan. Para siyang seaweed na nga to, no? Seaweed na, alam mo yun? Ayan. Na may, anong tawag dito? Sesame seed sa ibabaw. Tikman natin. Akala ko para siyang yung kinakain namin sa isang Japanese restaurant. Alam mo, yung parang makuna. Tikman natin. Yun na nga. Tapos di ba sabi original? Maanghang siya. Maanghang. I'll give this snack 6. Okay? Maanghang siya. So, punta tayo sa drinks. Itong isa, ang name niya is Yiliyu Swanru Lanmei. Yung Lanmei, ni-search ko rin siya. Ang name niya, ang English niya is, yung Lanmei is blueberry. Ayan. Ayan siya. Ayan. Saan ba? Ang gulo ko niya. Ayan. Tikman natin. Ang anghang nun. Paano pa kaya yung spicy nun? Shake mo na natin. Shake mo natin. Yung masarap. Para siyang alam mo yung yogurt drink dito sa atin. Ganun yung yung lasa niya. Pero ito is blueberry flavor. So ito namang isa
So, dako ulit tayo sa snack, no? Snack. Ito muna yung mga hindi maanghang. Ito, hindi ko talaga siya mara-search kung anong name niya. Ayan. Pero, sa pagkakaintindi ko dito is crab snack to. Crab cracker to. So, tikman natin kung anong lasa. Ano siya? Para siyang, yung texture niya is parang cornic. Ganyan yung itsura niya. Para siyang pasta. Ayan. Kaya medyo matigas siya pag, talagang crunchy. Hindi rin siya lasang crab. So, I'll give this snack 5. 5. Ito naman. Ito hindi ko ma-search. So, ang i-assume ko na lang is, well, dito naman, shrimp snack na lang tayo. Hindi ko talaga siya ma-search. Hindi ko sila ma-search. No? Walang lakas. Kung tayo ng ganito. Meron akong sa gilid. Ganyan yung na itsura. Ayan. Kaya lang, para lang siyang wala siya masyadong flavor. Para lang siyang ordinary na snack na nabibili sa tindahan. Alam niyo yun? Ayan. I'll give this snack 4. Ayan. Mas gusto ko pa yung isa. Yung crab. So, dito tayo. Spicy lobster snack. Ayan. Hindi ko kasi talaga sila ma-search. Silang tatlo actually. So, ganun din yung itsura niya, no? Ganyan din yung itsura niya. Pero, for sure, spicy ito. Kasi sa packaging pa. Actually, alam mo, same lang sila ng lasa. Ito, hindi mo siya, spicy siya pero hindi gaano. Ayun. So, 4 lang din to. Yung bibigyan natin sa kanya. Subukan naman natin ito isa pang juice drink din, Ito naman is yung Yili Use One Ru You One Way or yung original na flavor is, ayan, green apple flavor. Ayan. Tikman natin kung masarap na siya. Masarap. Masarap. Para siyang mild version, mild flavor ng Yakult. Ganun yung lasa niya. Sarap. I'll give this juice drink 8. Okay. Dako naman tayo. Ito yung, so bumili din ako nito, no? Ayan. Dito tayo. Ayan. Gagawin ko tong spicy noodle challenge na to. Sa mga susunod na araw. Okay. Ayan. Bumili na ako niyan kasi para isang labasan na lang. Alam niyo naman, ECQ, so ang hirap lumabas. Minsan may nagtatanong pa dyan sa labas, oh, saan ka pupunta ba? Saan gagawin mo? May ganon, kala mo So ito, punta tayo dun sa, binuksan ko na, punta tayo dun sa ito yung sinasabi ko na, product of Taiwan. Ayan, taro mochi, kasi nandun siya, so binili ko na din. Nakita ko dito sa bahay. Dito ko na sa bahay nakita na hindi siya product ng Korea. So, pero nasa Korean store siya, so, pinananin natin. So, ito, tikman natin. So, we have a special guest! So, ganito yung packaging niya. Ganyan. Ayan. Mini lang siya, para talaga siyang bite size lang siya talaga. So, ganito yung itsura niya. Ganyan. Ang cute. So, tingnan na natin.
Hindi siya matamis. Ang maganda sa kanya, hindi siya matamis. Tapos, super lambot talaga siya. Super. Ang lambot niya. Hindi si Chloe. Ah? How does it taste? Tara? Buta ka namin ah. Yummy? So, itong snack na to, bibigyan ko ng 6 points. 6 points. Ito na. Ito, isinerch ko din to. Wait lang anak. Ito, White Rabbit. Kaya ko nalaman na China. Akala ko, pagkita ko kasi dun sa Korean store, natuwa ako kasi bihira ako makita nito. So, akala ko, Korean product siya. Hindi pala. Pagka-search ko, China. From China siya. So, titikman na rin natin. Since nadukwat na natin, tikman natin. So, ayan siya. Alam nyo, ang maganda dito, ang ano dito, kinakain yung transparent na papel. Ayan, nakikita nyo. Ayan, transparent na papel, kinakain. Tapos matutunaw yan sa loob ng bibig nyo. Sarap. Actually, guys, kaya ko yung tumibili. Kasi favorite ko to. Ang galing niya, ang ganda ng packaging niya. Ayan, parang binili mo siya sa social na bilihan ng mga parang mo siyang binili sa social na bilihan ng mga inumin, ganun. Para siyang SB, ganun, mga ganun level. So, natuwa ako, kaya binili ko rin siya. So, titikman na natin, Ano masarap? Let's see. Wait for mommy. At ang galing ng straw. Ang ganda ng straw. Ang tibay. Oh, ang galing. Na-amaze ako. Diba? So, titikman na natin siya. Ay, ang galing ng straw. Perfect to. Kasi hindi siya matamis. Lasa mo yung grapefruit, lasa mo yung peach, lalo yung peach flavor. Sakto to pag kumain ka ng matamis na dessert or matamis na snack. Tapos ito yung panghimagas mo. Ang galing. Sakto siya, hindi siya matamis. Gusto ko siya. I'll give this drink a 9. And last but not the least, sinurse ko kasi talaga sila kasi hindi ko maintindihan yung mga sulat. Pero meron dito nakalagay, Herbal Jelly Honeysuckle. Ayan. Titikman natin. So, may pasirop siya sa ibabaw. Ayan yung syrup. So, ilalagay mo yung syrup for malamang. Eto, may pa-spoon. Tingnan natin. Ang tahimik naman ng anak ko. So, ganyan siya. Ganyan yung itsura niya. Baka kasi tuwa ko dito. May juice eh. So, ganyan yung itsura niya sa loob. Para siyang black version ng taho. Ganun yung texture niya. Wait lang. So, lagyan natin yung yung syrup. For sure, ito yung honey. Ito yung honey. Wait lang. So, ayan. Ibudbud natin. Ayan. Ibudbud natin. Okay, perfect. Tikman natin kung anong lasa niya. Papasaba siya sa panlasa ko. At sa panlasa ni Madam Chloe. Tikman natin. Para siyang gulaman. Gulaman na walang lasa. Tapos nilagyan natin ng hangin para magkaroon ng lasa. Ganun siya. Pero parang may lasa siyang tea. Yun yung parang maalala mo sa dulo ng dila mo. Yung tea. Parang siyang may tea.
Para siyang may tea. So, kung herbal to, nakakagaling to. Charot. Balikin natin kay madam. How was it? Huh? How was it? So. So, itong snack na to, I'll give this 7. Ayan. So, guys, ayun. First time ko tong ginawa. At nag-enjoy naman ako. Ang saya tumikim. Nag-enjoy ka ba? Ha? Nag-enjoy ka? Yay! Did you enjoy our Korean snacks and drinks tasting? Please like this video if nagustuhan nyo yung aking trying snacks and drinks of Korea. Ayan. So, see you guys. Please like and subscribe. And please click the notification bell or bell button para updated kayo sa mga ganap. Say bye! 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 Flying kiss. Flying kiss sila. Flying kiss. Gutom pa siya. Pakakainin ko muna siya, guys. Ayan. Bye!